So ayun mga par, good afternoon mga par. Update tayo ngayon sa bahay. At yung anak ko nag-request na gusto niya raw makita yung tent na binigay sa atin. Binigay sa team ng sponsor. Nasabi yung anak ko nagkukulit na papabuksan mo raw yung buksan mo yung tent. Gusto kong makita kung ano itsura niyan. At ayun po, bubuksan ko para makita niya. Kasi di niya pa nakita sa personal kung ano itsura nito. Itong tent na to. Alright, tanghaling tapat. Ang oras natin ay alas 2. Alas 2 ba? Alauna. Anong oras ba? 12:59. Yun. 12:59 pala. Ang oras natin. At ayan yung baby ko. Ay, ka sa mga paring Jason natin. Hi, my pag. Hi, ka sa paring Jason. Hi, ma'am pag. Sige, dito kasi. Nandito po. Oh. Kami rin. Kasi magbablog daw siya eh. Paano? Ano sabihin? Sige, kung magbablog ka. Paano mag-ano? What's up, ma'am pag? Yun. At ayun, bumubukas na tayo. Tara! Ano masasabi mo, Bibi, sa sa nagbigay sa akin nito? Dito mo ano sasabihin mo sa sa nagbigay sa akin? Salamat po sa... Dito sa harap ka. Ano? Salamat po. Nakasag mo. Nakasag. Doon ka tumingin. Ano sasabihin? Salamat po. Camping. Salamat daw kasi meron na siyang camping. Yun. Ay, yun. Talagang maraming salamat kay Kuya Stan. Yun. Ganito yan. Naktiyan mo na. Dahan. Ano sira? With the rock, you go this. Yan. Yeah, do what? Uy. 2 hours later. Uy. Lalo. Oh my God! Oh, no! Oh, you're done. Wow! Ano ito yun? Ano ba yung harap? Alam pa. Ito pa. Pinag pa tayo po sa rin. Ayos na ito. Bukas siya. Magagaan niya si Rosie kung bilisan. Sige. At ayan po yung nakita ng anak ko. Ano masasabi mo na? Malaki? Yun. Sobrang malaki. Ganda. Ang gagamitin natin po yung camping. Kakampire. Sa taas. Isubukan mo nga sa loob. Ayos. Ayos. Yun. Ayos. Camping sa loob ng bahay. Yun. Mainit yan. Oh, bakit meron butas? Siyempre, kung bago tinitingnan yan. Camping sa loob ng bahay. Lagay ako ng tipisan dito. Let's go! Let's go, Mama! Ayun o! Ayun! Ada ako na ko! Ibuha na ka! Ow! Pagka! Pwede! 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 Hey! Ah!
Lily. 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 La la la. My lady. Oh. Kamu man. Yes, my lady. I miss you. I miss you. Oh, don't try. Ayan, nagbabahay-bahayan po sila. Bahay-bahayan. Bahay kubo. Bahay kubo. Bahay munti. Pwede mo na lang na. Malaman niyo ako. Isan. Ang- Ay, gwapo ako. Wow. My name. Coffee, coffee, coffee. I like it. Wow. Eh, Mama. adik ko luradi. Adik ko luradi. Malinis na na. Saka ba kung guwa, kung basa ka makuha pagsimya na bigla ka ng bot. Di man kala, ito naman, para makikita sa mga Wedding, tapos nakablang. taon. Ayos. Ay, aroan, bali-bahal. Ayos ba? Ano lang, Ayos. Manan. Ito. Ang motor man. saan sapatos, bali ko lang sa sapatos. Ito, hindi ay upo. Bakit? Ikaw, ayaw mo. Sige na. Bago ako magsalita, hindi ko dito. Mainit ka din. Hindi mo siya talaga naabot ako pa ito. Ay, nagkakapalit tipig ako. Lagay sa Ang munit na ako. Tapos na sana, kaya bigla. Ano na yan? Dito na, dito na. Hindi na ako tutulog. Mamayang gabi. Yan. Kakamping sila, kamping. Trikpan. Camping daw, sabi ng anak ko. Bawal, bawal. Bawal. Magbablog daw. Bablog din daw yung anak ko sabi niya sa akin. Dito, go. Wow. Pwede. Ano? Pwede pa naman. Kasi nila. Ay, Peppa Pig. Ay, Peppa Pig. Ano daw ang mga? Ano yung pangalan? Let's go! Yes! Testing. Ako dyan. I like you. Yun nga, practice ka muna kung talagang gusto mo mag-vlog. Paano magsasalita pag nagpa-vlog. Sige nga, para magpagawa tayo ng channel. Nga, testing yan, testing. Ano sasabihin mo sa ano? Mga viewers mo. Ano sasabihin mo? Salita ka. Guys. Ano din ang salita? Paano ka? Paano? Paano?
Punta na, sabi ko na rin pang baby, o nga. Yun nga. Eh, Ayan. Ano na, kailan? Pero wala, gusto ka mo talaga daw. Oo. Ang siya mo. Ikaw na, isa ka sa nasa. Kaya nga rin, nagpangalapan pa sa kaso kapwede, kung gusto sa akin. Inorder po ito, no? Hindi ako magagamit kapag po, ah. Dito mo, isa ka ng gamit. Kaya yan, hindi ka yan. Masamit ko at ako kan yan, sa ako mapapagod. Try mo man eh, try May mo. guwag mo, ano. Malalim na yun, kaya Hindi yan. ako pwedeng tulog sa pagbalog ko. Hindi mo naman nandiyan ka rita. Ikaw kayo natin, hindi. Ay, nakulang mo siya dito. Huwag ka na pa, amo sa litrato mo. pwede one thing. Hindi ako nagtakuan. Ang camping yan. Alam ko naman, nandito si Vlog. Vlog. Salida. Ayan, nagmini naman. Ay, Joshi! Joshi! Dito tayo. Yun, dito islip tayo na. Halos ba? Yun. Something naman ni baby. Why? Ay! Ay! Yun. Kita ako dyan. Dog day. Alis mo nga electric fan. Ito. Ano ba dito? Mabulot ko. Will you dog day alright? Will you alright dog day? My dog. Alis. Ay! Besa pala tayo dito, mama. Huwag kayo nagkakampung sila sa bagay. Camping sa loob ng bahay. Kaso wala nang kami tira. Dito na kami. Pagkakampung nga di ba yun? Kwarto. Tira na mo. Tira na yung bahay namin. Dito na kami tira. Hello mga Dito kami titira sa tin. Kasi pinalayas na kami. Wala na yung bahay. Joshi, come on. Ba't bagag cherry ko sa wood? Dito na. Dito. Dito. Inapotent ako dito. Na kayo. Sabi nga kasi may asumang. Asumang daw siya.
Hindi mo lang. Ikaw yung aswang. Nasa di ko likod. Kan mo din, oy. Ano yun? Kan mo din. Wala naman aswang. Ano tayo na? Ay, Ganito lang lang ako sa ilan. ay, oto. Ito yun eh. Wala naman aswang nga niya. Yung lang ang nila papupunta dito. Dali. May multo daw sa labas, may multo. Tulog daw kita, tapos hindi kita nakitang Multo. aswang. Ito, At yun, sabi ng anak ko, kumari daw may multo. dapat bukas pala yung ilaw ito. Bakit? Pero sira na. Kaya pa magwa yung ilaw para makita yung aswang. Kasi kaya, Ah, paano yung itsura ng aswang? Pakita mo doon sa camera. Paano yung itsura ng aswang? Kasi yung hindi nila alam, ako pala yung aswang. Look down, right side action! Arlan, ready na yan! Ano yun? May aswang pati sa luwas! Diyan ka muna sa likod. Kunwari. Diyan sa likod mo lang kunwari. Ah! Ano ba yan? May aswang! Uy, uy! May aswang! Pati! Kita sa kama. Nandiyan lang muna. Nandito lang muna ikaw. Sabi. Ikaw naman yung aswang kasi malaki bagay yung aswang. Eh pero mayroon naman sana. Ano kasi yung aswang ni Dashi? Ako sana! Ah, sige tayo. Silip na. Yun na, tulog daw kita eh. Saraduhin na to. Yeah. Good night, mama. Saraduhin na yung pintuan. Wag! Good night, mga aswang. Paano na? Ilang day pwede ako matulog sa may bahay ko na kasi. Good night, mga aswang. Ay, doon. Good night, takmapan. You said, I'll get your ass over there. Oh. Malay! Kukuraku! Kukuraku! Gagak! Tapos na ako. Kaya na lang yung nakainin ko.
At ngayon, Mainit, mainit. oh, ayun. Mga bag. Ilang minutes na ba? Ayupin na natin ito na. Sinubukan lang natin eh. At ayun po, yuyupin namin ng anak ko. Kasi gusto niya lang makita. Para daw pang Lagay mo ninyo sa gabi. mag-camping. O, tanggal mo na yung Sa taas. Ayun, sa ligo. pag bilog yung kabilogan ng buwan. Doon kami sa rooftop. Papa, ipipit mo na. Tapos Mamaya. next video kasi. At ayun, tatanggalin na ng anak ko yung mga nilagay niya. Kasi testing lang. Subok. Kailangan mo mga ako tinanggal yung sticker na. Naku. Ay, sigaw siya. Bitbit na, bitbit. Kasi mainit. Ayun. Kasi yung nag-bingo na. Lipat ako. Arshio. Ito bude. Maganda na lang, sa dagat na. Ay, mapit. Na. Sa dagat. Ito. Ay, ang likit na. Ay, vlogger. Ito. Diyos ko. Mapit. Pagkagura mag-Diyos. Magbakan na ni kami kahani. Sabi si Mama, Papa. Tama mo to. Mahal na. Magbakan na ako na. Pag-email ni Papa. Sino maglalaro sa labas? Laro tayo. Sino maglalaro sa labas? Tayo lang. Kuha ako. Piligan. Bakit manak mo na yung electric fan? Ano, maganda na? Maganda. Promise? Yan. We want to get mad. Won't just get back. We wanna be. They're not turning right. Ah. Gabi eh. Baba ka mo. Ayos. Ngayon pang camping na tayo. At kasya tayo ng mama mo. Sa gabi. Kailangan ko sa gabi. Magkakamping kami sa taas. At kasya kaming tatlo. Kasi ang libre yung pantali na. Yun. Init. Logos na kayo. Sabi niyo yung bilang. Grabe ang init talaga. Dahil mo electric pa na kumain. Yan ang tawalis. Patay, maya ako pupunta kami sa Ako din. sa Albay. Sa mga din ako.
Sunagwa, tsaka Albay. Magtitingin kami ng baboy. Ay, Papa, maglaro din kita yung isang andina. Next time, pag may pera. Yo! Pag may pera. Bilang kasama mo. Bilang kasama mo na. Wala ko kasama mo. Kasama mo. Tapos, lang ganyan, di ba? Kanya, tapos, mag-drive na kita, tapos, ganyan naman. Nandito, nandito. Bukan mo nga to. Ito, wag mo. Super mo. Ano super mo? Lang. Ano siya ba super? Ano yung super? Sige. Ano? Oh. Yun. Hindi mo lang yung dala yun. Kakambing na siya. Yun. Parang dos. At yun, hanggang dito na lang muna yung vlog namin mag-ama. At maraming salamat. At ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Salamat. Ano pa na? Ano ba? Subscribe sa Bakit channel. Bakit magkamukha tayo? Yan mo, parang magkamukha talaga tayo. Dito nga, lapit ka nga dito. Oo nga. Oo. Parang magkamukha talaga. Bakit ka magkamukha, no? Oo. Tayo mo. Tumingin ka kasi, oh. Oo. Bye-bye! Takpan mo na! Saan ba? At ayun, grabing init. Soft drinks muna. Hindi ka yung ano. Sarap matulog dito sa ano, loob ng rep. Grabing init. Yun. Kunti na naman ang tindahan. Ano mainit? Swimming tayo? Swimming tayo sa Gripo? Langgana? Boss, may school na kayo bukas. Mayroon na ata eh. Meron na pala eh. Flavor ka di? Tingnan mo nga yung yellow natin. Ano yun?